Mag-unboxing tayo ng What's up mga kasingyo? So ngayon mga kasenyor, mag-unboxing tayo ng isang action camera. Nabili ko sa Facebook sa Advanced Fashion sa halagang 970 pesos only. So ngayon mga kasenyor, titirahin na natin. Ito na. Oh, come on, man. God. Sobrang excited ko na mga kasenyor. Ito na. Wow, mga kasenyor, saan ba to? Ito na. Isang action camera kasi nakapag-order ako nito mga kasenyor kasi kasama ako sa kuya ko punta kami ng island. So kailangan natin to mga kasenyor sa dagat. So ito pala yung mga kasama niya mga kasenyor. Ito isang action camera, then mga bracket niya, may USB cord, then ano pa to, isa sa pang tripod siguro yun. Ito pang tripod. Then ito na lahat mga kasenyor, may adjust na. Then pang helmet. Ito pang helmet to. Then ito. So ngayon mga kasenyor, ito po yung mga specification, then waterproof video HD pala to ha, super wide angle lens 90 degrees at saka waterproof up to 30 meters. So malayo pa lang niya mga kasenyor, yung lalim niya 30 meters. 20 inches LCD, then multi-language. Ano ba itong multi-language ito? Storage micro SDHC card not included. Wala pa lang siyang memory card. Then battery 90, micro USB. Ito na mga kasenyor. So ngayon mayroon siyang cover sa kanyang camera. Ito mayroon pang cover, then clip. Ito pala yung clip niya mga kasenyor. Then handlebar. Saan ba handlebar dito? Ito mga kasenyor, handlebar to. Pwede sa pang manubela, sa helmet, sa ibabaw ng helmet. So ito yung mount niya sa ibabaw ng helmet, yung pandikit niya sa helmet. So ito na mga kasenyor. Ito na. Ito pala. So pwede to panglagay na sa helmet, then sa manubela. So ito na. Then subukan natin mag-install tayo nito mga kasenyor. Wow. Sobrang saya ko mga kasenyor kasi supported kasi si Mrs. Sa halagang 90-70 pesos nakapaghiram pa ako sa kanya. So mga kasenyor, baby. So ito na mga kasenyor, ang gagawin po natin hindi ako marunong nito ha. So ito pala. Ito lagayan ng helmet sa ibabaw. Lagayan ng helmet to sa ibabaw. Then ito yung thread niya. Then ito yung bag. Yung bag niya. Saan ba ito lalagay? So ito na, basta ito na talaga. So ito na mga kasenyor, ganda di ba? So paano ba to i-open to mga kasenyor? So ito, hirap. ganito pala.
rin siya. Oh my God. Ginawa kasi niya. Chuk! Ito lang pala. So, tanggalin natin itong kasilupin to. So, salamat nga pala sa mga kasingin sa mga sa Wait lang anak. Oh. Ito na. So, iwan na natin. Oh my God. Lumana na, oh. Pwede pa try? No card. Lumana ba? Kailangan ng USB para mas matagalan yung gamit niya. So, ito na mga kasenyor. Ito, lagay dito mga kasenyor. Lagay, then lock. Then pag-lock. So, ngayon mga kasenyor, abangan nyo na lang yung update ko dito sa action camera na to, kung maganda ba siya gagamitin sa mga susunod na mga adventure ko. So, kung mayroon pa kayong nalaman mga kasenyor na mga iba pang mga action camera, paki-comment na lang. Then don't forget to like and subscribe to my YouTube channel, Nieor Vlog.